sabi sa imo kang ano? Ngunyan, date lang pakaunon. Tapos tubig. Pero sa aga, regular na. Seatbelt ka? Oo. Seatbelt ka? Ayan na. Tapos, very, tulong Ano ito? days muna. Bago. Diyan siya. Oo, iyon. May ano ba? Thank you. Ayan. Kaputi lang. Date lang ang food mo niyan. Oo. Pero sa aga, regular na. Ay, sige na. Oh, wala. Hindi na pag inuwi ko na ito, mga atras pa. Mga atras pa sa uwi ko. Ako karoon ini automatic na wigo na ini. Ako araw ka aning automatic. Ang automatic para din nag-atras. Sa manual, kay Juan, naka-brake ka talaga. Dahil talagang ano, brake sa pag arog ka yan, naka-clutch, duwang pig-apakan ka. So inot na duwang pinakapo na ikos pagkuami dahil naman kiarog ka yan na may garo may banig baga na may ano summer pa paano ini si summer mga 7 months pero ang kapon nga ni 6 months up. Oo. Ito kaya so iba years na ito. Solusyon si summer hindi dadagit. Kaya so dati, yun yung pagkakapon. Maribok man sana giraray pagkatapos. Sabagay, dahil man ito nag-revoke. Pero nagniyaw man sa home base. Ano da apakaon daon niyan diit sa katubig? Oo. Diit sa nadaang kaon? Oo. Na kung dahil na nantig da apakaunon sa aga na pakaunon. Hindi ko dahil wala man na sabi. Pero dito lang. Just 2 weeks. Tapos kung linigan. Kung dahil linigan dahil nakaagang kibetadine. Kung malinig ka agang kibetadine. Oo. Iyo ang pakasabi kung Oo. lilinisan, Oo. lagyan ng betadine. Oo.
puan talaga tang mag drive sa highway ka pag ano. Siyempre iyo. Siyempre nga ning practice mo talagang diyan ka naman ma-drive sa highway. Di, dapat mag-practice ka diyan. Pero ida-drive ka man diyan sa highway pag medyo tatao ka na. Pero mayroon muna sa mga ano ka pa, maliliit na street o kung sa hindi masyadong ano. Pag ano, turo tatao ka na, ida-drive ka na kaya ka instructor diyan sa highway.
ka naman, hindi pa namin ang nagay nito. Tricycle. Mababal siya. Buksan mo na tulos ang gate. Trip na ako itong guard na pag ano. At para man sana may sticker ako. Aray pa sa utong saro. Tingnan na appear. Ako na lang magbubuhat ng buong.